mag-conduct ng lifestyle check at ipakulong ang lahat ng magnanakaw dyan sa Philhealth. Kurang tanggalin na talaga. Sisiguraduhin po natin na mananagot ang dapat managot, kasuhan ang dapat kasuhan, ikulong po ang dapat May kulong kayo para malaman ninyo, basahin ninyo. May kulong din kayo dyan. Okay? Number one, mas mataas pa ang kulong ng tao sa gobyerno. Isa-isahin mo na yung mga pangalan. Mr. Chair, yes. I already mentioned Mr. Chair Del Rosario, Rene Plimsiaco, Dennis Mas, and Corporate Secretary Atty. Mangawang. Welcome to Philhealth'S channel. Siya pagay ng PACC para po mag-imbestiga, maglitis, mag-suspend, mag-conduct ng lifestyle check at ipakulong ang lahat ng magnanakaw dyan sa Philhealth. Menardo Guevara ng Department of Justice na bumuo po ng task force para po imbestigahan ang mga anomalya dito sa Philhealth. Sangayon po sa memorandum ng ating presidente, nakaka-issue lang ngayon lang po, kinakailangan po bumuo ng task force na kabibilangan po ng Ombudsman, ng Commission on Audit, ng Civil Service Commission, ng Office of the Executive Secretary, kasama na po sa Yusek Kitain at iba pong ahensya pagay ng PACC para po mag-imbestiga, maglitis, mag-suspend, mag-conduct ng lifestyle check at ipakulong ang lahat ng magnanakaw dyan sa Philhealth. Dati-rati po, paulit-ulit nag-iimbestiga ang Kamara at ang Senado, wala pong nangyayari kasi wala pong kapangyarihan ng preventive suspension. Ngayon po, ang investigasyon nito, kasama na po ang preventive suspension. So mga kababayan, wag po kayong mag-alala, nakinig po ang ating presidente at umakto, bagamat wala pa pong mapapatunayan sa lalong mabilis na panahon, meron naman pong preventive suspension na mapangalagaan ang kaban ng Philhealth. Now, umpisahan na rin po natin ngayon ang ating briefing. Recognize, we have 10 minutes. Thank you very much, Mr. Senate President. Let me take off from the earlier questions made by our Minority Leader, Senator Drilon, with regard to the finances of Philhealth. Well, number one, I am looking at the financial statements of Philhealth. Unfortunately, what they submitted to my office was until March only of year 2020. So going back to the financial statements, just for the record, Mr. President, so that we all understand each other, total premium contributions in 2019 was 146 billion. Total benefit claims, 136 billion, roughly. Gross margin from operations, 9.4. Operating expenses, 12.9. Net operating income, negative 3.4 billion. Then other income, interest income of 8 billion. And therefore, you have the net income of 4.6 billion. Okay? So, kumikita naman ng PhilHealth dahil meron din sila reserve fund na nagbibigay ng interest income yan dahil sa kanilang investment at dividendo. Now, having said that, if you take a look at the assets of PhilHealth, ang total assets ng PhilHealth for March of this year is roughly 230 billion. Ang liability nito ay 119 billion lang. And having said that, ang retained earning, na tawag natin dito ay equity, ay 110 billion. Okay? The reason why meron retained earning o reserve fund ang PhilHealth ay para sa mga ganitong sitwasyon na may pandemic halimbawa, no? So sa mga tuwid, meron tayong tinabi na 110 billion sa ganitong pagkakataon. Okay? Now, alam natin na ang PhilHealth ay national government yan. In fact, monopoly yan. At wala silang kahirap-hirap na mag-raise ng revenue dahil mandated ng batas. Mandato ang tao, ang employee-employer na mag-contribute sa PhilHealth. Yan ang pinakamalaking kinikita ng PhilHealth, number one. Pangalawa, yung sin taxes
kasama na yung asukal or sweetened beverages na linagay natin sa mga batas, ay subsidy rin na napupunta sa PhilHealth. Kaya walang kahirap-hirap yan. Monopoly yan to begin with. No? Kung hindi ka magbayad, na you have a empleyado ka o employer ka, may kulong nga. Okay? Yan ang ginagawa ng gobyerno. Okay, now having said that, pinakinggan ko kanina yung sinabi ng actuarial. Now, hindi ho ba tama na we've set the premise na yung 110 billion na yan ay gagamitin yan for situations like this, etong pandemic. Okay? Now, in a situation like this, hindi ho ba ang gobyerno through PhilHealth ang magbabayad ng lahat ng testing? Can we ask the president of PhilHealth, Morales? Tama po ba yun? Ang binabayaran namin ngayon, yung through the Red Cross po, wala ko kaming ibang binabayaran na Okay. So assuming sino ang nagbabayad ng iba? DOH ba? UH po. Okay? So dalawa ngayon yun. Iba yung PhilHealth, iba yung DOH, pero national government pa rin yan. Okay? Now, pangalawa, remember, mahalaga tong tanong na to. Dahil hindi natin masusugpo yung problema ng COVID kung hindi tayo magte-test. At alam natin na karamihan ng mga kababayan natin walang pambayad ng test. Kaya gobyerno ang sasagot niyan para hindi lalong lumala yung infection ng COVID. Okay? Now, gusto ko malaman ilang porsyentong babayaran ng DOH at ilang porsyentong babayaran ng PhilHealth. Masasagot ba ninyo po yun? Hindi ba pinag-uusapan sa board yan? Kaya nga natin linigay ang chairman ng board ninyo, si Secretary Duque, para mapag-usapan yung mga bagay na yan, para malaman din natin kung tama yung actuarial ninyo. Ganon din, linagay din natin sa board dahil principal author din ako ng Universal Healthcare Law. Linagay natin sa board ang Secretary ng Department of Finance, Secretary ng DBM. Bakit natin linagay yung mga taong yan? Ang Secretary ng Finance, ang trabaho niya, siguraduhin na maayos ang financial condition ng PhilHealth. Ang DBM naman, para makita yung gastos ng operational expenses ninyo. May overpriced ba yung IT system ninyo? Yan, babantayan ang ginagawa ng DBM yan sa operations. O may kulang ba sa subsidiya ninyo sa gobyerno? Halimbawa. So, yan ba pinag-uusapan sa board? Ano ang hati ng DOH at ng PhilHealth sa pagbayad ng testing? Mr. De Jesus would like to respond. Magandang hapon po, Mr. President at Senator Ralph Recto. Tama po yung mga na-mention ninyo na mga members po namin ng board na ex officio are key departments that influence ang aming operations, no, at aming, more specifically sa panahon ngayon ay ang aming finances. Doon pong sa projection na banggit ng aming actuary, ayan po ay kumuha. No, I'm just asking on the testing. Yung I sa have limited time, please answer directly. Okay. Yung pong sa testing, indeed pinag-uusapan po yan sa board. And yan po ay up to the IATF level. Kami po ay nakalinya sa protocol na dinidefine ng DOH. At kung ano po ang napag-desisyonan ng as long as the... Teka. Tapusin muna natin dyan. Ang maliwanag, hindi nyo pinag-uusapan sa board. Okay? Yun ang tanong ko, no? On the testing. Hindi ho ba may plano tayo to test 10 million? Kasama po yan, Mr. Correct. Senator. Yan po ay pinag-uusapan dahil importante po yan na makakaapekto sa financial condition po namin. Yes, at 3,500, that is 35 billion. Okay? So, magkano hatian dyan, kung may hatian man yan, between DOH and PhilHealth? Because how can you project your actuarial kung hindi nyo alam
Okay? Now, let me go to the second point. Okay. So, 10 milyon ang itetest natin between now until next year. Baka madagdagan pa yon. Okay? Pangalawa, kung 10 milyon ang itetest, ilan naman sa tansya ninyo, yan, kasama dapat sa actuarial ninyo. 10 milyon ang itetest. Ilan doon sa tansya ninyo ang magkakasakit? Ang magiging positive? Could you answer that? Kasama po yan sa pag-aaral ng aming actuary. Correct. Mayroon kung gusto nyo pong malaman sa ngayon, ang mga narito po ang aming actuary for that. Sige, kung pwede, pabilis sa sagot sana. Yes. Opo. Pero duktong ko lang po, tatapusin ko lang po yung pagsagot dun sa question ninyo about the sharing of the cost doon sa testing. Lahat po kaya ko po nabanggit yung DOH protocol ay kapag ka po yan ay sumunod sa DOH protocol, ang proseso ng pagtitest, yan po ay magiging automatically kasama sa payment mechanism po ng PhilHealth. So which Yes, means dalawang fund. I'm sorry dalawang fund yan Meron pondo rin ang PhilHealth at may pondo ang DOH. Di ba? Okay? Unless you're telling me lahat sasagutin ng PhilHealth. Okay? Ang sabi mo, sasagutin lang, Red Cross lang. hindi po correction lang po. Kaya ko po nabanggit yung DOH protocol kasi po lahat po ng gina-credit ng DOH as testing laboratories and facilities, yan po ay pwedeng bayaran ng PhilHealth under our mechanism. So sa makatuwid, yun nga sinasabi ko kanina, we are testing roughly 25,000 a day. Kayo ba ang nagbabayad lahat yan? Kung theoretically po, kung yan po ay magsasubmit sa amin, yan po ay dapat naming bayaran kung yan po ay Okay, so sumusunod sa- theoretically, pero nagsasabit ba sa inyo sila? Well, meron na pong nagsasubmit, nabanggit na po ng aming, pero kung gusto niyo po, Okay, so 1.3 million ang na-test natin simula nung umpisa. Ilan yung binayaran ninyo doon? So po far, kay sir, Dr. Vargas po. Mr. President, Senator Yes, Recto. Mr. Vargas. Yes, sir. Yes, please. So far, we have received, for the testing, we have received a total of 12,180 Okay. claims O, for sige, tigil muna natin, mabilis lang tayo. 1.3 million, 12,000 pa lang nagpa-file sa inyo. Yes, sir. Okay? Pero hindi nangangahulugan na babayaran niyo yung 1.3 million. Yes, Kasi sir. marami din dyan local government nagbabayad na Yes, sir. I-reimburse ba din niyo yung... No, sir. We are actually paying, or what we will be paying are those written in the DOH protocol with regard to the testing. So they have subgroups, letter A to right now it's already letter J, and so we are paying for those which actually belong to those sub. Okay. But the point is, dapat yan gobyerno nagbabayad yan Di ba? Okay? Konti lang yung mayaman Okay? Na kaya magbayad Okay? So, tandaan ninyo, 10 milyon yan. Okay? Now, doon sa magkakasakit naman, anong projection din nyo? Kung 10 milyon ang itetest natin between now and next year, ilan sa tingin ninyo ang nasa isolation facility at magkano ang gastos sa kada isa at magkano naman sa ilan yung mga hospital at magkano babayaran ninyo? Kasi yun yung actuarial Mr. President, Senator Recto. Yes, please. Mr. Jago, go ahead. Okay. Our projections, yung projections po namin for this year na cases distributed among the severity of cases is 208,000, about 209,000 for this year. So tingin ninyo, this year, by the end of this year, ilan? 209,000 ang confirmed cases po na across mild and to the severe critical cases po. Okay. Today, we are already at what? 106,000.
Correct, sir. And there are still 5 months. Yes, sir. And exponential yung growth niyan, di ba? Opo. Unless we improve what we're doing, right? Okay? So you expect it to double yet? Yes, sir. Okay? Now, magkano gagastusin nyo for the 200,000 na magkakasakit? We expect about 28 billion, sir. 28 billion lang. 28 billion. Okay. Now, having said that, hindi ko makita paano, so let's get to the revenue side after this, na mauubos yung 110 billion nyo this year na reserve fund. Kung 28 billion lang yan. Yes, sir. Bali, including the COVID testing, na we are expecting to pay about 22.5 billion. Assuming those figures to be correct, ha? Yes, sir. 28 Yes. plus 22, okay. About 50 billion for the COVID additional payouts. We are projecting about 184 for the UHC for 2020. No, let's get to that. Sandali lang. Yes, Sandali lang. Okay? Okay. Ang payout ninyo, so, this year, ang magiging iba lang, may COVID tayo. Okay? So for COVID, based on your analysis, himayin na lang natin yan at a future time. Please submit to the committee. Okay? For testing, 22 billion, then 28 billion for patients. Okay? So 50 billion yan. Okay? Yung benefit packages ninyo last year, magkano ginastos nyo? Mga 130. Diba? Correct, Is sir. that correct? Okay. Yes, sir. So assuming, and today, sa totoo lang, maraming hindi pumupunta sa hospital dahil takot sila magka-COVID. Mababawasan yung ibang benefit package na binabayaran ninyo. Hindi ba nakikita ninyong trend ngayon yan sa Philhealth? Because of the 120 days na palugit po doon sa pagbabayad, hindi pa po pumapasok talaga yung mga claims. Okay. So magkano projection nyo sa mga ordinary claims? Baka hindi pumalo ng 130, baka mas mababa yan. Maraming hindi nagpapa-hospital ngayon eh. Di ba? Yes, sir. But for the UHC po kasi meron po tayong immediate eligibility doon na provision for which maski po yung mga hindi nagbabayad ng premium, mababayaran po sila. Yeah, we know that already. We already know ilan ang magkakasakit this year eh. Di ba? You know, frankly speaking, 14 million last year ang nagkasakit. More or less this year, halos ganun din yan. Ang binabayaran natin sa kada nagkasakit, 10,000, roughly. 140 billion a year. Diba? Oh, maliwanag yun eh. Okay, so, okay, balik tayo. Ha? Para hindi magulo. Ang revenue ninyo last year, magkano? 140 plus billion, right? Yes, sir. Okay? At ito, matagal ko na sinabi sa inyo, himayin ninyo, iba yung contribution of the 140, magkano yung contribution ng manggagawa at mga employer. Lahat-lahat na. Yung nagbabayad, magkano? Direct contributors. Kalahati, 60%, what is the amount? Can you hear me? Yes, sir. I'm just looking into my... Yung mga ganyan, dapat top of mind yan. It's roughly 60-40 po. So 60% is what? Direct contributor. Opo, Sir, yung sa 2019 and 77 billion po out of the 146 Is direct? direct contributors po. Okay, 77 billion. Yes, sir. Okay, ang balance, Give me an extension of 2 minutes, Senator Recto. thank you. I'll try to wrap up, Mr. President. No? Yung balance niyan, galing sa subsidy ng gobyerno. Galing sa alcohol, tobacco, sweetened beverages. Is that correct? Yun yung balance. Yes, sir. Okay?
Yun, hindi mababawasan yun. Yung for this year's budget ninyo. Yung alcohol, yung sigarilyo, dahil 2 years preceding yan ayon sa batas. Is that correct? Yes, sir. Okay? Yes, sir. Yes. Di ba? This year, Ang mababawasan, Mhm. yung nawawalan ng trabaho ngayon. Yes, sir. Di ba? Yun ang hindi makaka-contribute, indirect contributor. Yun ang mababawasan sa income ninyo. Now, of the 77 billion, magkano tansya ninyo, dahil sa tama sa ekonomiya natin, magkano ang babagsak na koleksyon? About 150 po ang in-expect namin. Mali ka na naman dyan. Ulitin ko lang ha. 51. Oh. 77 billion yung direct contributors mo eh. Hindi lahat yan mawawala. Ilan ang mawawala dyan? Ang direct po namin for 2020 would be about 78. Okay. And So expect po namin for you 2020. expect to collect 78. Correct, sir. Yes, sir. Eh di flat lang kayo. Yes, sir. O di hindi masamang problema yon. Well, considering Ang na... tansya ko dyan, 50 billion in effect. Kung gano'n na, ang numero ninyo, 50 billion lang ang mababawasan. Ang madadagdag na gastos this year. So hindi madideplete yung 110 billion na reserve fund. Yes, sir. For this year, hindi po. Sabi mo kanina madideplete. Sasagot mo kay Senator Drilon. Sa 2021 po, madideplete. No, sabi mo kanina 90 this year eh. Okay, 50 lang. Okay? May matitira pa next year. 110 minus 50 may 60 billion pa. Okay? Now, okay. So we can do the same exercise for next year, but please submit it to the office. Kasi mahalaga yan, ngayon na sinabi na rin na ang budget for next year 4.5 trillion. Tinaasan ng 9%. Okay? Titignan natin kung magkano ang kailangan talaga ng totoong numero ng Philhealth kung kinakailangan dagdagan ng ayuda o subsidy. At yan hindi naman nakakapagtaka dahil lahat ng publicly run na masama ang strategiya tungkol sa COVID, talagang tinamaan yung healthcare system nila. Okay? Na kailangan dagdagan ng pondo ng national government, lalo na if it's nationally run. Okay? So, kaya mahalaga tong hearing na to because input din to pagdating sa usapan ng budget din. Okay? So, that's what I wanted to point out. Now, one last item. I know my time is up, no? So I'll take my second round later. But let me put on the record why we put all those people as principal author of the Universal Healthcare Law. Number one, tinaasan natin yung penalties. Doon sa mga magnanakaw dyan, may kulong kayo para malaman ninyo, basahin ninyo. May kulong din kayo dyan. Okay? Number one, mas mataas pa ang kulong nung tao sa gobyerno. Okay? Pangalawa, kaya linagay dyan, ex-officio members din, and we tried to professionalize the board. We tried to professionalize the board if you read the law. Okay? Linagay din natin dyan, Secretary of Finance, para nga tignan ng mabuti yung actuarial finances niyan. Linagay natin dyan, Secretary of the DBM. Okay? Para mabantayan yung paggastos ng pera at siguraduhin yung nakalagay sa batas na dapat ibigay sa Philhealth, ibibigay sa Philhealth. Linagay natin dyan ang Department of Labor and Employment para ang karamihan nagbabayad dyan, manggagawa at employer, kaya siya ang kinatawan dyan. Okay? Linagay din natin dyan ang DSWD. Okay? Linagay din natin dyan kinatawan ng mga private hospitals para mabayaran on time yung mga claims nila. Okay? Linagay din natin dyan kinatawan ng local government. Dahil marami dito sa mga hospital na nagpapatakbo, local government. Lahat ng stakeholders sinagay natin dyan. At may training yan. Kailangan dumaan ng training yan.
In fact, tinignan ko rin yung operational expenses ninyo, hindi sang-ayon sa batas. Dahil sabi ng batas, 7% lang ng premium contribution ang pwede niyong gastusin. Last year, you spent 12 billion over and above what was mandated by law. Diba? Okay? So, let me end there, Senate President, and thank you for the opportunity. I will take my second round later on, and I thank also resource persons for answering the questions. Thank you very much. All right, thank you. Next is Senator Christopher Bongo. You have 10 minutes. Magandang araw po sa lahat. Nababalot na naman ng kontrobersya ang Philhealth. Ngayon, kung kailan may kinakarap tayong health crisis, noong nakaraang taon lang nagkaroon ng hearing ng Blue Ribbon na committee para busisihin ang mga aligasyon ng korupsyon sa ahensya, ay sisiguraduhin natin na matuloy ang implementasyon ng universal healthcare. And for it be attainable, we need to secure the necessary funding that will keep the program in good running shape. Kaya hindi talaga katanggap-tanggap na mayroong mga aligasyon na may mga nagbubulsa ng pera sa PhilHealth para sa pansariling interest. I urge the Ombudsman to investigate para malaman natin kung sino ang dapat malagot. Please get to the bottom of this mess. Kailangan nating malaman kung sino ang mga nasa likod ng kalokohan ito, kung meron mang mafia, kung sino ang mga taong ito. Handa ang gobyerno na tulungan ng PhilHealth kung kailangan ng pondo. Pero dapat malagot ang mga taong sangkot sa pagnanakaw ng pondo. Enough is enough. Paano ninyo magagamot ang mga pasyente kung sarili ninyong ahensya, hindi ninyo magagamot? Kailangan talaga mga korap tanggalin na talaga. Sisiguraduhin po natin na mananagot ang dapat managot, kasuhan ang dapat kasuhan, ikulong po ang dapat ikulong. Anyway, may mga tanong lang po ako kay General Morales. General Morales, you were appointed there to really stop the corruption. Malaki po ang tiwala ni Pangulong Duterte sa inyo. General Morales? Po, yes po, Senator Go. Ang tanong ko lang po, kung kaya pa ba? Kaya mo pa bang higilan itong korupsyon? Well, kung magagawa ho yung programa natin, lalo na sa IT, magagawa ho natin yan. Hindi ho mabante yung IT System Development Program. That is the main reason. Kasi yun ho, malaking makakasagot sa issues about corruption. So, kung ito at makakakuha tayo ng sapat na budget for IT, ma-implemento, ma-reduce natin significantly yung ating fraud. Yung fraud. Yun po ang sagot ko dyan, Senator Go. Thank you. May I be clarified lang? We're discussing here together with Senator Lacson while listening to Senator Go and the answer of General Morales. How does the IT solve the corruption? Yung ating membership database, we have 109 million members. Pagka meron ho tayong information system, may biometrics ho tayo. Hindi ho pwede magkamali sa identity ng member. Alam din ho natin kung buhay yung member. For example ho, sa ngayon, meron tayong 5,000 members na according to our database, 130 years old. Hindi ho natin pwedeng matanggal to kasi wala kami dokumento na nagsasabing namatay na itong mga taong to. At ang pinaka-importante ho ngayon sa kahit na unang korporasyon ay ang data processing. Ngayon ho, yung MBA noong mga 1980s, ngayon ho, data processing. Yun ho ang kailangang ayusin. At saka yung connectivity din ho, at saka yung IT. Marami ho mga proseso natin ay manual. Ngunit mas pwede ho yatang may paliwanag ni
SGB Aragona, kung kayo'y makikinig sa kanyang sagot kung paano how IT can solve the fraud problem of PhilHealth. So we have a underlying question with the indulgence of Senator Go. We have an underlying question yung procurement nyo ang merong issue ng corruption Yun ang problema Kung malaki ho yung budget natin, pati procurement ho, i-outsource natin yan. Ang kukuhin ho natin, mga Google at Microsoft, ito ho, mga players na ito, hindi ho papayag ito na magkakamali kami. Yeah, hindi yung pagbili nga ang problema Mr. President, with the permission also of Senator Go, Go ahead, Senator Lacson. willing to give you the budget. Pero show us na yung procurement nyo maayos. Because how can we believe you kung ang overpricing nyo, yung 62,000 pesos, pepresyohan nyo ng 320,000. Actually, we were discussing with our colleagues, how will we give you billions in subsidy sa Bayanihan 2? Kung yung procurement nyo, imagine, 62,424. Ang overpricing nyo, grabe. Kung ginawa nyo 70,000, 75,000, baka magpikit na lang kami ng mata, pero 320,000 pesos. Yeah, matter of record. Ito ho ang problema kung yung ating, for example, mag-issue tayo ng invitation to bid. Nag-fail ho yung invitation, yung... No, that's beside the point. That's not the issue. Anong pakialam nung nagpe-fail yung bid kung just because nag-fail yung invitation to bid, mag-overprice kayo ng ganong kalaki? Anyway, Mr. President, I received here a note that Board Member Kabading will show 3 slides to prove the pattern of overpricing from 2018 to 2019. Yeah, okay. We can do that after Senator Bongo. Go ahead, Senator Go. We may continue. Okay. Continue pa siguro. Sir, pakisagot lang po yung tanong ko. Kaya bang sugpuin ito o wala? Kaya ho natin sugupin ito at ang sinabi ko, kailangan ho talaga makuha natin yung ating IT system. Kung kailangan i-improve yung procurement mechanism natin, kung pwedeng ang PSDBM ang mag-handle ng procurement, siguro dapat ho ganun para nasa labas na ho ng PhilHealth at hindi na ho kami makaka-focus na ho kami sa kung anong dapat gawin sa loob ng PhilHealth. Another question to Board Member Kabading. Isa ka po sa mga, naalala nyo, lahat po ng board members ng PhilHealth ay pinalitan ni Pangulo noong nakaraang taon. Kayo po ang itinalaga dyan para linisin po ang PhilHealth. Alala ko nung isang taon pa po yung pagdidinig natin. Pero wala pa rin nangyari. Yes po. So mahirap naman na every year na lang tayong mag-hearing at wala pong mangyayaring masugpo, walang makulong na membro po ng Mafia na sinasabi nyo nga dyan sa PhilHealth. At ako'y nasaksihan ko yung nakaraang maaaring pagtatalo ninyo ni President Morales dahil po sa layunin ninyong sumpuin nga yung korupsyon sa PhilHealth. Ano bang pwede mong masuggest? Ano may tutulong mo para sumpuin po yung korupsyon sa PhilHealth as board member and as a accountant? Let me make it clear na we are trying to solve it inside. And then nothing happens. That's why 4 of us, the board of directors, were talking about it. Ano magagawa natin dito? At mukhang wala naman itong mapupuntahan. Papa-investigate natin. Ini-intimidate naman yung mga tao sa loob na mag-investigate. Sabi ni Susan, sabi ko kay Susan Mercado na it will be okay for you if we will already talk to third party about this kasi mukhang frustrated na. Sabi niya, yes. Sino? Di yun inumpisahan natin. Tinawagan ko si Harry Roque. And this is where sabi ni Harry Roque, di sulatan mo yung presidente at i-address mo sa akin. And that exact letter was also addressed to you. Now,
yung question na yun, I hope you don't mind, I'm sending it back to you. We are sending it back to you through this investigation, and it's up into it's already in your hands or in the hands of the president through kitain. Kasi now, our part is simply throwing it to you guys that things that we cannot, hindi namin magawa sa loob dahil we are being cut off. That what, anong gusto na sana namin mangyari. Meaning, we're trying to solve it inside eh. Pero sinulatan ako ng PCO Morales, naintindihan ko yung ibig sabihin ng letter. That's why mainit ang ulo natin dyan. Yun ang ibig kong sabihin. So, ibig mong sabihin, hindi sa mga board members ang problema. Ibig sabihin, doon sa baba, yung sa mga Management. mga plantilyadong empleyado ng Philhealth, ang ibig mong sabihin? Top executive. Sino? Top executive. I believe these are members of the executive committee. Number one dyan, si Renette Lim siya ako eh. Kaya mga these are the people who are manipulating things inside eh. Sino pa? Yung legal. Pwede mo bang mga pangalanan? Del Rosario, I think this is Del Rosario. Si part of it though is the corporate secretary. Dennis Mas. These are the people who have influence inside in putting people around. Kung ikaw yung presidente ng Philhealth, anong gagawin mo? I'm not going to answer because I'm not. Going to consider it. Not at all. Eh, kung sakali nga, kung ikaw ang presidente, anong gagawin mo para Question is theoretical. Well, yeah, it's a common sense thing. It's a common sense thing to do. And There are venues to address for this corruption, and you already identified the people. Attorney Kapatid, listen. I'll cut you. You speak up for the microphone. You're blasting here and don't shout. I'm sorry po. I'm sorry. Control your temper. We understand we understand how you're feeling, but try to control your temper. Move back a little because the microphone is blasting. I'm sorry po. Close to the Move back a little, and then address the chair when you're answering or when you're saying something. All right. Yes, Mr. Chair. Asking, what are the names? Isa-isa mo na yung mga pangalan. Mr. Chair, yes. I already mentioned Mr. Chair Del Rosario, Renette Lim Siaco, Dennis Mas, and Corporate Secretary Attorney Mangawang. Pero sa Alright, tingin it's mo, the executive committee. Yes po. All right, Senator, go ahead. sa tingin mo may gamot pa itong problema sa Philhealth, Sir Kabading? Yes. That's exactly, Mr. Chair. Anong gamot mo rito? Anong rekomendasyon? Come again. Po, Mr. Anong Chair. gamot ang may rekomenda mo para gamutin yung sakit yan sa Philhealth? Palitan po yung mga taong na-mention ko. Were they with the permission of Mr. Chair. Were they there during the time of CEO Ferrer? Yes, Mr. Chair. Sila rin yun? Yes, sir. Yes, Mr. Chair. And then CEO Ferrer was asked to resign, and Senator Go knows this, but he was taken into the DOH. Where is he now? Mr. Chair, si former board Ferrer po. Yes. I don't have any idea, Mr. Chair. Would you know, General Morales, where is CEO Ferrer now? I think he is Undersecretary in the Department of Health, Mr. President. Yeah. Hey guys, thanks for watching this video. Don't forget to like,
comment, and subscribe. Bye!